What's up winners? Welcome back to another video. So for today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo at i-review ko ang Art Attack Dual Color Pens. So let's get started. So ayan guys, ito na ang ating Art Attack Dual Color Pens. So ito yung packaging niya. Hindi ko alam kung yung Disney talaga gumawa sa kanya. Pero alam ko yung Art Attack na palabas natin. So ayan, ito yung likod niya. Ayan, ito yung maglagay ng names, full green. Sorry nga pala sa boses ko kasi may sipon ako ngayon. Hindi mapagsit ng mabuti. So, ayan na, i-unbox na natin siya. So, nabuksan ko na to kanina and na-try ko yung mga colors. Pero i-unbox ko siya at i-video ko ngayon. Ito, red, violet. Dual siya, yan magkabila. Ito, yellow, green, and sky blue. Yellow and orange, brown and black, green and blue. For the last one, pink and magenta. I'm not sure if it's magenta or hindi ko alam kung lighter shade ng violet. So and guys, ayan ang ating Art Attack Dual Color Pens. So ito yung itsura niya. Hindi siya ganong kahabaan. Sakto-sakto lang yung sizes niya for beginners. Kung nahihirapan kayo humawak, kung ang kamay nyo is malaki, pwede sa inyo to kasi mataba siya ng unti. May katabaan siya. Ayan. Ito nyo kung gano'n siya katabang, kung gano'ng kalapan. Ayan. So, ganito yung itsura ng tip niya. Ayan. Ito yung tips. Para siyang Crayola Super Tips, pero hindi siya ganong ka-pointed. Hindi siya ganong katulis. Ayan, kung makikita nyo, hindi siya ganong katulis dahil pag masyado kasing tinilisan ng Art Attack Dual Color Pens, hindi na masyadong maganda yung magigitsura niya kasi yung mga downstrokes niya ay makakapal. So, itong Dual Color Pens na to ay pang mga big letterings, pang big calligraphy. So, ayan, hindi ibang kulay. So, and guys, ngayon ipapakita ko na sa inyo yung mga swatches ng kulay niya. So, let's start with magenta and pink. So, mahirap talaga siyang gamitin kapag hindi pa kayo sanay gumamit ng ganitong mga hard tip. Pero kung marunong na kayong gumamit is hindi na kayo mahihirapan. Pero kung hindi pa kayo marunong, mahirap talaga siyang gamitin. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. Sorry for the paper, maliit lang kasi. Wala akong papel sa ngayon kasi hindi kami makabilat. Lockdown dito. GCP dito. So, ayun, gamitin naman natin yung kadual niya. So, naninibago lang ako kasi matagal na akong hindi ako nakagamit na to. Siguro nung hindi ako nakagamit na to is nung December pa. Sa ganito ng mga klase ko. So, hirap na talaga akong gumamit. Colors. Kung marunong kayong gumamit ng Crayola Super Tips, madadalian lang kayong gamitin to kasi very similar yung tip nila sa yung tip na to at yung Super Tips ay parang magmukha. So, tulis ang ating Super Tips at hetong Art Attack is mas matulis siya. Mapapansin yung blue na parang merong pagka-shade ng violet pero blue pa rin yan. So consider that as next is yellow. Makikita naman ang kulay niya is pigmentally naman. Vibrant ang kulay niya. Ang ganda naman yung pinakalabasan pag natutuyo siya. Hindi siya gaano nag-fade yung kulay. So ayan, nakikita nyo nag-bleed din siya, pero yung gamit ko kasi papel ngayon is nakapal siya na onte. So,
kung ang gagamitin nyo is yung mga bond paper na normal lang, yung maninipis na bond paper, siguradong magbi-bleed yung likod niya at baka mapunit pa. So, I am suggesting na ang gamitin nyo is mga Oslo paper. Kaso, yung Oslo paper naman is magalas siya, kaya baka masira yung tip. Kaya, ang sinasuggest ko is mga mga dotted notebook. Dali gamitin nyo. Hindi ko alam yung tawag doon kasi wala pa akong ganun. Hindi pa ako nakakabit ng ganun. So, next color is orange. Kung tatanungin niyo ako kung flexible ba siya, yung marirate ko sa kanya over 10 is 7/10. Hindi siya gano'ng ka-flexible pero madali lang siyang i-bend kapag naka 45 degrees yung kamay mo. Tulad niyan, parang nakagano na onte. Yan, violet na tayo. Nakalimutan ko sabihin, 12 colors siya. Violet. Red. Kung hindi talaga kayo marunong gumamit ng Crayola Super Tips at first time nyo lang gagamit na to, sigurado kung mahihirapan kayo. Kaya, sinasuggest ko na ang bilhin nyo muna is Crayola Super Tips kasi mas maliit yung tip na yun. Kaya mas madali kayo makapag-practice. Compare dito, yung tips niya kasi is, siya, parang 2 times na mas malaki siya sa Crayola Super Tips. Kung hindi mo naman kasi masyadong dinidiinan, hindi naman ganun masyado yung pag-bleed niya. So, ayan, hindi siya masyadong nag-bleed. Kaya kailangan talaga pag ganito lang naman nipis na gamit nyo, or hindi ganun kakakapalan, is kailangan is huwag nyo masyadong i-press masyado. So, and guys, ito na nga yung swatches natin ng mga kulay ng Art Attack Dual Color Pens. So, ayan, makikita nyo na pigmented naman, na maganda yung kulay niya. Kaso nga lang, kung hindi talaga kayo marunong gumamit na to, is mahihirapan talaga kayo. Mahirap talaga siyang gamitin. Lalo na kung beginner kayo. So, ayan, ito yung next swatch. Orange, violet, green, brown, black. So, ayan guys, sasabihin ko na nga yung sariling opinion ko tungkol sa pen na to. So, ang masasabi ko sa pen na to, kung beginner talaga kayo, is hindi ko talaga siya sinasuggest kasi mahihirapan talaga kayong gamitin siya kasi hindi siya ganong kadaling i-bend or i-control. Hindi siya katulad ng Crayola Super Tips na yung tip niya is pointed, kaya madali lang kayo makagawa ng upstrokes, compare dito na may kakapalan talaga yung tip niya. So, ayan, may kakapalan talaga. Pero kung ang favorite nyo naman gawin is mga malalaking calligraphy, the best tong pen na to. Madaling-madali nyo lang tong mapapractice and saktong-sakto sa inyo to. So, ngayon, sasabihin ko na yung price niya. Nabili ko siya sa Lazada for only 92 pesos. Yes, 92 pesos ko lang siya nabili kasi first time ko lang bumili sa Lazada kasi mostly sa Shopee ako bumibili. Kaya, nung first time ko bumili sa Lazada, meron akong 60 pesos na discount. 60 pesos na parang sa shipping fee. Ima-minus nila yon. So, ayun, yung original price niya sa Lazada is 130 pesos. 130 pesos. Meron din ata na to sa
pure gold sa mga nakikita ko dun sa comments dun sa Lazada. Meron din to sa pure gold and same price lang din sila. So, dito na nga nagtatapos ang review natin sa Art Attack Dual Color Pens. So, kung i-rate ko tong pens na to, ang ratings ko sa kanya over 10, all over is 8. 8 yung ratings ko sa kanya. Nagustuhan ko naman siya, pero kung i-compare ko siya sa Crayola Super Tips is parang mas mataas lang ng onti yung Crayola Super Tips. Parang mga 8.5 yung Crayola Super Tips. Ganun siya. Kasi pang beginner talaga yun. Ito kasi, kapag marunong na kayong gumamit ng Crayola Super Tips, tsaka ko lang to i-recommend sa inyo. So, if you like my vlog, please like, share, subscribe, and hit the notification bell to notify you if I have a new video. Thank you guys for watching!